Marami nagtatanong paano naaabot ng 5.3 ang ganyang klaseng motor. Ang pagiging maliit, given na yan, wala na tayong magagawa dyan. So naaabot ko siya, naka-boots tayo kung nakikita nyo, pero tipito pa rin yan. Yung paa ko nyan sa ilalim, nakaganyan yan. It's a matter of ano lang din naman yan convincing yourself na kaya mo. Minsan kasi what you put in your mind, your body will follow. Ika nga, di ba? Kung nakikita nyo siguro ako personally, maaaliw kayo. Maaliw kayo, paano niya ginagawa yan? Even guys dun sa Honda Click natin, no, scooter na yan, no, pero hindi ako flat footed dun. Tanggap ko na. Ganito ang kapalaran natin. Huwag sana maging hadlang ang pisikal nating kakulangan para makuha natin ang ating mga pangarap. Ganun lang naman yan Hindi lang sa motor yan guys ha. What's up girls and boys? Magandang araw sa inyong lahat. Another day, another vlog. And bago tayo magsimula sa ating lakad ngayon, magpagas muna tayo. Ay, may Gcash? Okay, 95. Boys, and by the way guys, bago tayo magsimula, no, gusto ko lang batiin ng Eid Mubarak sa ating mga kapatid na Muslim na nagse-celebrate ngayon ng Eid al-Fitr, no, sa mandako ng mundo. Anyway guys, ngayon ay obviously it's a holiday. Ngayon ay Wednesday, April 10, Eid al-Fitr today. And since it's a holiday, meron tayong onting time at naisingit natin ang mag-motovlog. Try to enjoy the holiday na ganito, no, maluwang ang daan. Bihira lang naman mangyari to. And may gusto lang akong puntahan na isa pa sa lugar na hindi pa natin napupuntahan as of the moment, no, yung mag-tunnel bomba tayo dyan sa may EDSA. Dito na lang tayo, ikot para we'll never know, baka mamaya ay sobrang ma-traffic. Sayang din naman kasi. And yun nga, from our previous vlog, no, mga katodo, na-discuss natin na yan nga, natatambak na itong ating big bike. And gusto nating i-revive ang kanyang performance. So far so good naman. At anyway mga katodo, no, so marami ang nagtatanong sa iba-ibang platform, lang dito sa YouTube channel natin, no, sa TikTok, sa Facebook,
And hindi talaga sila makapaniwala na 5'3 lang po ang height natin. Actually hindi naman flat 5'3 no. So tayo po ay 5'3 and a half. Pero nasa 5'3 category pa rin tayo, ika nga. Sa kasamaang palad, ayun nga, kinulang tayo sa height. Wala po tayong tinatago dyan. Talagang maliit na tao po tayo, 5'3 and a half. And sa tatlong platform na meron tayo, marami nagtatanong, paano naaabot ng 5'3 ang ganyang klaseng motor. Itong ating Ninja 1000 SX mga katodo, ito po, ang seat height niya ay 825 millimeters no? Seat height. Hindi ko alam kung ilan yan to inches. So 825 millimeter seat height siya. And medyo may kataasan talaga siya. 5 millimeter na lang ang nilalayo na ZX-10R. Magkasing height na sila. So ganun siya kataas. Meron tayong isang vlog guys na ipinakita natin doon, shinare natin yung mga ginagawa natin paraan. Bilang maliit nga tayong individual, kung paano natin ito nila-navigate ang ganito katangkad na bike. So obviously wala namang magiging problema sa pagra-ride mo kapag tumatakbo na yung bike no. Pag nakaangat na yung paa mo, wala nang magiging malaking problema yon. Ang problema natin ay paano i-maniobra no, yung ating bike habang naka-steady siya, habang nata-traffic tayo. In other words, sa slow speed ba, paano natin siya i-maniobra. Yun ang malaking challenge. And honestly speaking no mga katodo, isa siyang malaking bagay na nakakawala ng confidence. Ako personally sa akin no, sa experience ko, nakakawala talaga siya ng confidence kapag ganun, mali tayo. Kasi syempre, 'di ba, yung takot natin, ako personally natatakot ako. Paano pag naalanganin tayo, 'di ba? Saan tayo pupulutin 'yan? Which is a very valid reason kung bakit tayo natatakot. Na imaginein mo naman kung gaano kalaki tong motor na to, and kung gaano siya kalaki, and ilang kilo to. Ay, thank you sir, thank you. Pero hindi siya valid reason mga katodo, nahadlangan niya yung pangarap mo na magkaroon ka ng gantong klaseng bike. I mean, I'm not saying na itong gantong klaseng bike lang ang pwede mong itry, di ba? May mas mga mabababa pang mga big bike. At hindi lang ito, marami kang option. Ang point ko dun is, ang pagiging maliit, given na yan, wala na tayong magagawa dyan. Walang nabibiling extender, no? Walang gamot na pwede makatulong sa atin para tumangkad tayo guys. So kailangan tayo, gawan natin ang paraan yan. Tayo na mismo ang gumawa ng paraan mga katodo, di ba? And huwag kayong panghinaan ng loob. Naku, mali ako. Dapat doon ako sa ilalim. Ako admittedly, every single time na lumalabas tayo, may takot din talaga ako. Natatakot din ako sa mga nababanggit ko sa vlog natin. Bakit hindi ako sumisingit sa gilid most of the time? Kasi apart from ang laki na ito at hindi natin kayang sumingit-singit, no? Nasa may gilid yung mga uneven pavement or uneven na surface, di ba? Makikita nyo dyan, no? Uneven yan. Yung point doon is pag naalanganin ako, dahil maikli yung mga bias ko, talagang tutumba ako. So apart from malaki tong bike at hindi may singit-singit, nakakatakot din talaga. Alam ko may mga ibang nakakagawa nun, pero ako wala pa ako sa ganung confidence level. So para sa mga katodo nating kagaya ko na hindi pinagpala sa tangkad, wag po kayong matakot. Kumbaga may mga paghahanda naman na ginagawa. Totoo, malaking disadvantage yan para sa atin ng mga maliliit na tao, no? Kasi one example is kapag pumaparada ka
or umaatras ka, no? Eh talaga mahirap. Kasi yung mga tropa mo na matatangkad na kaya nilang umatras gamit ang kanilang dalawang paa habang nakasampa sa bike, eh ikaw hindi mo kayang gawin yun. Kailangan bababa ka sa bike at itutulak mo pa atras ang motor mo. That is one of the unfortunate fact na ginagawa nating mga minions, ika nga. But then again, maraming paraan, no? Una, kung talagang gusto mo yung mga malalaking bike and yun nga, kinulang sa height, eh pwede ka namang magpatabas ng upuan, di ba? Natatabasan ng upuan na ito mga katodo. Pangalawa, yung boots mismo, guys. Ang boots, guys, no, malaking tulong yan. At tingnan mo, isipin mo na lang, additional 1 to 2 inch depende sa boots na bibilhin mo, di ba? So malaking bagay yan. Ang magpa-lowered, di ba? Lowering kit, no? What I'm saying are options, no? Options ito na pwede mong i-consider para, yun nga, maabot mo ang isang bike. Pero ako, guys, personally, hindi ko nire-recommenda, although it's an option, pero hindi ko nire-recommenda yung magpa-lowering kit. Kasi marami ng instances, marami na tayong nakikita na mga even vloggers na talagang napuputulan sila ng lowering kit. And alam mo yun, mas malaking problema siya eh. Mas malaking problema, mas malaking gastos. Imaginein mo anong mga tatamaan yan pag bumagsak yung motor mo, di ba? So those are things that you can consider as options para makuha mo yung gusto mong bike at maabot mo pa rin at ma-enjoy mo. Again, ang problema lang naman is pagka gantong nasa traffic tayo. Eto, naabot ko siya, naka-boots tayo kung nakikita nyo, pero tipito pa rin yan. Yung paa ko nyan sa ilalim, nakaganyan yan. So talagang tiyagaan. Ako, hindi ako fan, kagaya nga nung sinabi ko, hindi ako fan ng lowering kit, no? And ayoko rin nun. So talagang ginagawa ko, eh, tamang mindset lang. Tamang mindset lang na i-anticipate ko lang na kapag itong pag huminto ako, sa kanan ba ako, sa kaliwa. So kumbaga, batchik to batchik lang ang labanan natin. Tamang pagpaling ng puwet nga lang yan eh. Kaliwa o kanan, di ba? Ganun lang yun. And again, I understand sa mga kagaya kong hindi pinalad, I understand na natatakot kayo, but don't. It's a matter of ano lang din naman yan eh, convincing yourself na kaya mo. Minsan kasi what you put in your mind, your body will follow. Ika nga, di ba? Kung nakikita nyo siguro ako personally, maaaliw kayo. Maaaliw kayo. Paano nyo ginagawa yan? Paano niya ginagawang kumembot-kembot? Ayun, yan yung tamang term doon. Kikembot-kembot ka lang, di ba? Kembot-kembot ka lang. Basta anticipate your platform. Kailangan mong tignan. So, in short, tayong mga may challenge sa height, mas malaki ang skill set na kailangan sa atin mga katodo, no? Kasi kumbaga kung matangkad ka, ang problema mo na lang is improve on your riding skills, no? Kumbaga, ang problema nating mga maliliit, apart from we need to improve our riding skills, eh, kailangan din nating maging skillful enough na kumembot-kembot para ilagay ang sarili natin sa tamang posisyon. Even guys, dun sa Honda Click natin, no? Scooter na yan, no? Pero hindi ako flat-footed dun. Tanggap ko na. Na ganito ang kapalaran natin. Siguro din isang malaking factor na medyo hindi naging main problem yung height ko sa pagbili ko na itong big bike is because natuto kasi ako nga sa medyo matangkad na motor. Hindi ko alam kung familiar kayo sa TS150 ng Suzuki. Yung airpads namin meron siyang TS125 pala guys. So ang disenyo ng motor na yan eh para siyang dirt bike. And imagine nyo na lang, pasampahin nyo dyan ng 5.3, eh talagang tipito. And again, dun sa probinsya, ginawa namin siyang pangpasada nung mga early 90s, no? Eh sa hirap ng buhay, eh namamasada rin po tayo doon sa probinsya. Uso po sa amin doon ng habal-habal. At yan po ang ginagamit ko. Yung tatay ko,
pinalad sa height. So ang tatay ko po mga katodo is nasa 6 flat ata, 6 flat, 6'1". Yung kapatid ko, natatangay kong bunsong kapatid, dalawa lang kasi kami. Siguro na safe to say nasa 5'6" yun, 5'6", 5'7". So medyo mas matangkad siya sa akin. Ako lang talaga yung kinapos sa aming lahat. Kami ni Airmats actually. Nakuha ko yung gantong jeans guys. Dahil si Airmats, cute si Airmats. Maliit din si Airmats. So ayun. So isa siguro yun. I believe na malaking bagay yung ganong experience ko doon. Kung bakit hindi ko na tinignan at hindi na naging isang malaking challenge para sa akin ang pagtingkayad sa big bike. Pero nabigla ako honestly, no? Nabigla ako kasi imagine mo yung bigat ng TS compared dito sa 1043cc na big bike. Ang laki talaga. So kahit nasabihin mong sanay ka sa tipito, malaking adjustment po talaga yung ginawa natin. But anyway, do not be afraid. Kung maliit ka na kagaya ko, marami tayong pwedeng matutunan at maraming mga pwedeng ma-acquire na paraan para ma-resolve ang problema natin sa pagkakakulang natin sa height. Ika nga, don't make your physical or whatever challenge that you have physically hinder you from your dreams, no? Huwag sana maging hadlang ang physical nating kakulangan para makuha natin ang ating mga pangarap. Ganun lang naman yan Hindi lang sa motor yan guys ha. Again, may mga ibang nag-iisip sa motor lang ba yan? Hindi. Sa lahat ng aspeto ng buhay natin yan. Maraming magiging hadlang sa mga pangarap natin. Pero pag nagpatalo ka, wala, talo ka talaga. Ganun lang yun. Pero kung ikaw, nasa tamang mindset ka na may paraan, may problema tayo ngayon, may paraan. Kung nasa ganoong mindset ka, mananalo ka sa laban ng buhay, di ba? Alright mga katodo, hanggang dito na lang tayo today. Again, Eid Mubarak mga kapatid nating Muslim. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa ating mini field trip today. Sayang hindi tayo nakapagbomba sa tunnel ng Ayala kasi napaka-traffic. Oh my God. So hindi na tayo nakapagpabomba doon. But anyway, it was a good discussion mga katodo. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still. And guys, lagi po nating tatandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan mo, ilusin mo, at itodo mo. Peace out guys. Go, go.